Hello, magandang hapon mga kabalaki. Merong tayong frame na dumating dito sa shop. So, akala ko meron kami sponsor sa atin ng frame. Pero hindi pala. Ipapagawa pala sa akin ito. Galing pa ito ng Bulacan, pinadala sa Lalamove. So, papagawa nga daw. Nakawala po sa Facebook. So, may problema itong frame na ito. Yung tornilyohan niya ng drop out. Yan. So, itong tornilyo ng drop out na yan, dalawa. Saka nakikita niyo. So, low straight na yan. Oversize na nga siya, pinalaki na. So, ibabalik natin sa original. Tapos, kapatilan natin ulit sa Lalamove. Tapos, ano sa mayari. Ayan, ang nito umpisahan, kung bago pa lang naligaw ng channel ko, hindi lang ako tingwa ko. Please subscribe to my YouTube channel at isama mo na rin pati notification bell para update ka sa mga video niya. So tara, gawin natin ito. So ito yung original niya na bolt. Dito sa may lagayan ng drop out ito. So, makikita nyo napakalaki na ng ano. Ang laki-laki na ng butas nito. Ang liit-liit ng tornilyo. So, napakaluwag niya. Ngayon, babalik natin sa original na sukat. Ang size nga pala ng tornilyo na ito is 4mm. So, procedure na gagawin natin ito is slip. Kasi hindi natin pwede kailangan ito tatakpan para magpanibagong butas. So yung frame kasi ito medyo mahina kasi kalumino, so baka lalong lumambot lang ito pagka nahinita natin ito. Saka isa pa, masisira natin yung pintura. Yung pinakamagandang gagawin ito, islip natin ng bakal. So lalagyan natin ng tornilyo mas malaki dito, naka-threaded siya. Pagkatapos bubutasan natin panibago, ilalagyan natin ng thread na kasi laki dito. So ito yung bolt na ilalagay natin dito sa butas nito kasi 6mm na rin itong butas nito. So pasok siya sa 6mm na bolt. Yan. So hindi na natin ito papalalakihan para hindi na masyadong humina itong rotasyon ng pinaka-frame niya. So ito na rin natin gagamitin. Dahil yung bolt niya 4mm naman yun, so may 2mm pa na matitira para sa thread. So sakto lang ito. So lagyan na natin ito ng pag nilagay natin itong bolt, lagyan natin ng thread locker para hindi siya umiikot. Ito yung thread locker na ginagamit ko. Imuban, napakatibay nito. So kung maghanap kayo ng mas magandang thread locker, ito pwede nyo gamitin ito. Paglagay natin ang bolt, yan, dapat sakto lang, hindi siya dapat nakausili rito sa kabilang side. So yan, pantay lang siya. Katapos ito, puputulin lang natin itong bolt kasi kabila naman tatakpan din natin. natin. Kasi nakompleto tayo. Ayun. Hindi mo na rin tatapusin yung vlog ko. Wala lang na rin ako lang yung channel ko. Hingin lang konti pa po. Please subscribe ko ba YouTube channel. Sama mo na yung pati notification team. Para bigkis mo sa video niya. Yun, hanggang sa muli. Peace!